Maupay nga adlaw hayo nga tanan. Welcome to the first episode of K-Box TV. Ang aton siyahan nga guest, ang banda nga Antipara. Yay, palakpakan naman, palakpakan. To start with ngayon, I'd like to introduce Miss Bijen Navarrete, ang singer ng Antipara. Hello, maupay nga adlaw hayo nga tanan. Pwede ang kada members magyakan na nira ngaran tapos ang instrument nga ginkakaptan. Okay. Mako ngayon ni Jam Amor. Ako tira bassist. Romnick Hidalgo, guitars. Andy Verona, drums. Yan. So, nakilala na niyon mga ngaran ng members ng Antipara. By the way ngayon, kayo no Antipara ngaran nga pinili niyo para niyo banda? Actually, wari kami idea bisan kuti. Wari talaga. Diri obvious anong duron. Oo, diri kami maram. Balita mo. Antipara kay ano. Ikaw ang may Antipara. Tapos, ano na, bakit nakilala ko mga kamad na, i-jam mo rin pa ito Antipara. Nagkana, Natapon kasi. Dere, ang nagngaran actually, dati, ang Georgia ang ngaran kay... mo pwede laging balyon niyo yung ngaran. Dere kay, kuan, bagat, may dana kami kuan, may dana kami schedule na hamags, tapos, kumbaga, naguhulat na lang kami tawagan. By the way, ngayon, kakanood to ngayon na foreman. Ito nga, Georgia nga naging Antipara. Ano to nga year? 2011. 2011? 2011, nakani pa makatawa K-Box. Tapos, kaya di bagat originally, ang plano hadto, girl band. Namiling kami bass, tapos, kita namon din nagsuri-suri Robinsons. Ang nakabiling actually, ano yung ngaran, ang bokalista ni Nick Himiko. Oo, amo nakakuan nga, adik ko na yung na bass. Kaya bagat may dad to ko an Battle of the Bands sa Rob. Tapos nakita nga, nagbe-bass, may nagbe-bass ko na nga babae. So, ginbiling namon tiya ha. So, basta amo to bagat nabiling kami mga bass, mga drums. Anamon dati nga drummer, he Ken. Oh, he Ken. Hi, Ken. Hi, Ken. Nabibisi man hiya na. Tapos na namon gitarista, ang siyahan Vanessa. Mads, hello. Tapos ko mga nabisi man gihapon. Tapos hato nga time na trabaho ito ha. Oo ha. Coke cup. Oo, tama. So hurirayo niya biyahe. Tapos takay may din na kami bagan schedule hasangyawan. Tapos hinik. Pagkita ko dire pa ito ngaran sa ngiyawan na nuna da. Parayawan. Yun. Parayawan lagi dyan. Tapos, to hinik na kaniga pa to hakuan para kaniga pa K-Box. Kami naga pa ibang banda. Tapos... Sige, storyan tayo natin ito niyan. Oo. Tapos, na to. So, nagkada kami na namon naging gitarista. Tapos nagkada kami mga gigs na. Tapos, amon ani nga rin, naging Georgia kay wari pa man kami nayayakan nga tuhan MC. So sige na, ano na tayo ngaran? Kay kamo na sunod. Wari, naluwas na lang naman ng Georgia. So amad to. Pero plano talaga to naman balyuan. Anak ang gunahon na ng ngaran, Ken. Anamon dati nga drummer, Antipara. So trivia ito ha. Ang siyahan nga ngaran ng banda nga Antipara. Bay, namo ito patigo sunod nga episode kung anon siya nga ngaran ng Antipara. Kuan, may bandagap kami dati ni Andy. Dati pa before pahan Antipara. Nagkabanda na kami before Hunted Plate. So time nga bagat na bibisi na hiken. So nakadaman pa mi Andy. So to bagat nakakag-jam na kami. Okay. Every time ba ka mo, may regular meetings ka mo? Or kada lang may giga mo lang tiyo pagkirigta? Ano na may da. Ano? Sige daw ka Romnick. Ano to sa nga challenge? Isa nga nagpo-form nga band. Ano't bagat may diba? Diba, usually may mga ups and downs ito sa nga band. Tapos ano't bagat
challenges nga na-encounter niyo. Siguro, sir, kuan, drive and passion siguro amot siya nga you want to become a band member in any form, drum and bugle or ano nga klase nga band, nga rock band or jazz. Drive siguro nga na passion matika and everything will follow. Like in mga gig schedules, exposure, instruments, ma-follow na natiya as long as you have the burning passion to express yourself through music. So para ako, namin ito number one. Kaya kung if you have these instruments, pero wala lagay pa mo, wala gamit. But at the same time, itong process, you just have to trust the process from the beginning until you become a successful siguro ng artist Pwede in your ba, own way. pwede ba sa nga challenge ito use schedules? Definitely. As a Definitely. band, as individuals, you have your own life, di ba? Yes, sir. You have your day job. Ikaw, Nick? Anong ikaw kung... Time. Mo? Time is of essence. Imo day job? You're a... I'm an instructor at university here in Tacloban. Jam, ano man ni... Ako ka, time gap, like yan na, trabaho. Like yan na, dani ato ka borongan, like matek si Bijan nga, may nakita, tukar. I-schedule ko gano'n na nga makauli ako nga diya Tacloban. So, imo gud gin bagat siguro ta ko bay good times nga bagat may gig ka mo nga di mo gud kinanglan di ka gud makakadto. Ano man nagiging situation ito kung iso ka din not di available. Nakuha na lang ibang maliwan. Na. Pero as much possible na ikakuha ka gud Oo. na make time ka gud ano. Pero Oo. di gud may wasan. Ah. Ikaw gyapon di iti mo schedule sa kay para ako bagat ikaw most valuable drummer ka. Haya ko kuan. Basta mawan trabaho, game na kito. No. Kutob. Ano pag-manage ikaw? You're in a how many bands? As up to date? As to date ngayon? Basta mo na ito. Ay, I think first nga. Congratulations ngayon na niyo. Salamat. Grupo nga. Nagkuha nito may tattoo competition. Katapos may band. Pumati ko. Nabatihan ko pero 5 ka banda ni Lima. Man? Haras ma-dehydrate na. Kaya kung sigunta, may kita yan na dito isang yawan, may tukar pa dito ng mga lugar. Pag kung magdudrungan ito nga adlaw, ito nga gabi, tukar at banda, latos-latos ka gud ini. Depende kay kun early iton mga schedules. Nga pagkita ko dere ko kaya na nasarit gud ako. At least ito nga sa saritang ko nga banda, early pa may makukuha hera nga ay mga drums liwat para Okay. waray ko ba mabitay gihap nga banda. Yun. Importante ko rito nga napasabot good ano. Kay makuri na nga magkaadin. Tigda-tigda nga. Yeah. Kasi as a band, bagat kinanglang gihapon ito nga bisan na ka mo mag-iya magkiriglala, kinanglang lagi hapon ito nga respeto tagsa-tagsa. Kay may na ka mo lagi hapon ito nga obligasyon. So, ano't bagat drive nga aday yung nga na komba dito ba nga bisan ka mo may mga trabaho bisan ka mo nabibisi dito natukar lagi hapon ka mo ano guri dito nga bagan daha Siguro same as everybody, an outlet hani mo everyday grinding to survive. May da ka usa nga part mo self nga maka-relax ka. Hani mo weekly nga mga trabahon, and music is one of those. You express yourself, amo timo outlet, amo na timo bakasyon kumbaga sa kasimana is to go on a gig, to perform live. So amo tiya siguro. ikaw Jam ano timo Magyap, boss. copy paste Kami base. ikaw di Ano to? Dere balit kuan. Mga pantanggal ko ito stress. Bisan waray gig basta pag uli ko balay, mamati lang itong sounds. Sipra, usagay hapito nakapatanggal ako din stress ko man trabaho.
huli ka balay. May siriprahon, kaya syempre, damang papasiprahon, sa ganyan, sa ganyan. Pinamatila ito, okay na ito. Jin, kano ka bagat na nabaro pag nakasabot ba nga mahilig ka ngayon mag-compose, kumanta, tapos kakano ka nag-gitara? Ang paggitara, hangin palitan ako na akong ninonghin gitara kay dati gihap an elementary ako mama permanentik na ipapakatot akong auntie para magtonhan piano pero dili ko man gusto kan mama lang adik magminulay hagawas tapos So mga, ano ni may edad to? an piano mga grade 3 edad mga 8 Okay. pero waray ako mag-interest. Tapos dinanahan 11 ako. Bagan ginregaluhan man ako na akong ninonghin gitara. Kaging pagkanan ni mama kung ano kunot mo pagregalo haak. Daw dire pa katumara magmulay. Tapos bagat gitot doon nala ko ni Papa tulong chords. Tapos the rest song hits nala. Bagat Di na ko Di na talaga ko na, start ano. pero may tulog ka chords. Lagi. Tulog ka chords. tulok chords saan eh. Tapos bagan di ba iba't feeling kun bago ka pa lang aton tapos nakakag-play ka na sa nga kanta. Tigong ko nga chords. GAD. Amo na. Libi ka na chat plane. Ako man itong gitutduha ko ni Papa. So, the Kaya rest magkure wala. na ng mga chords nga baga nanunog ka na. Oo, no? mahubyan ano na to. nga Pag G- may na nga ni B minor, agi direct hiton. Ibala na yan. May daan G, E minor, C, dila. Nga sugali. Mahubyan na to. Ang pag-compose, bagan, ano man nga baga nakag-compose ka? Ang Anong siya mo nga pag-compose- song na nahimo? Kuan. Pinakasyahan. Ang pinakasyahan, kuan, upod ko hira Philip. An Lazy Susan, oo. Upod ko hira nag-compose kami han bukas para entry ha Globe Kanta Bataan. So, amaton siyahan. Tapos, sa sumunod na lang iba. Sige, Jam. Kaya no base na mo na pili nga instrument? Bagat curious lang ako for usually di ba mga na bass ng mga lalaki ko dito. Pero babae, bagat seldom lang kami nakakita ng bassist ng babae. Actually, boss, rhythm ako to. Namon You started banda. out as a rhythm guitarist. rhythm. Okay. Tapos, nag-form kami no sa nga banda. Amo to nga Battle of the Bands. Robinson. Imo to first gig. Hindi. Dere gad. May okay. da ibang ako one gap. Tas kulang manin ma-bass. So, ako na lang nag-bass. Pero diri pa ko to as in maara mo. Very good. Opo. At to kabutang. Hindi ka Ginto ng kulat to. Ayan. Tas samad to. May nagkontak ako namin ni Bijin. Nga, Nakilala ka na to kang BG. dere pa. Huna ko nagbagat parag uwat ba? Ano ni mo? Eh, ba't? Oo. Oo. Tawag pa yat. Pwede ka kuno tumawag. May danang tuyo ay mo importante la. So, kaya dolay ni. Una ko, pinanuwat la. Una ko akong lasangkay. Amad to. So, niya pakadi ko no K-box. Samad to. Kumadi ako. So that started. Tapos di na ako bagay nag-interest talaga pag bass. So ano mo first band ngayon? Yan ang ngaran niyo banda to. No? Inayas. Inayas. So, i-greet na lang ni mo mga kabandan. Ano na? Hi, guys. Adam, nakikinig ta pa ka mo? Di rin na. Di rin na. Sorry Ayan na. guys. But ko na yun, nera yan na. Nick! Nick. Sir. Inom, Nick. Anakon siya na pagkilala na iya. Solo artist pa rin. Pwede niya usa nga banda to nuna, no? Ano to ngaran pa din? Any most first? Nagitara ko. Oo. Postpartum blues. Yun! Yeah. Postpartum blues. Ano to nga, yung music ang gintutukar. Ang postpartum blues, naman to genre, baga funky blues. Funky So blues. blues mga medyo funky. Postpartum style. blues. So, funky good yan. Pero actually, iba't definition is postpartum blues. Mga ani. Direct yan blues nga Oo. genre. Is a condition Ankaw after mga anak. Mga nanay nga nadidepress. Kaya nga na to postpartum blues. Waray na, gusto ko lang mamilingin ngaran nga may blues. Takay nurse man kita. Ayun. So, ano connection? May the blues. Walang connection ito. So, influences as a guitarist? As a guitarist ko, basically blues. Pinaka-root
siguro nga kinbaruan kuhan skill or chord progression o scaling blues. Tungod nga, Amon- you have this guitarist nga bagan nagpagkita ni mo or namati ka, bagat you wanted to be... Oh, yo, sakto ito, sir. Actually, I started out as a drummer. Anak Oh, ko, interesting. high school years, kumbaga. Oh, drummer, nag-drums ako 2 for pera ka years. Pero pag college ko na, and no, pag college, maram na pag gitaran, baga, Parokin Edgar, magaramang kita ito. Pero pag college, right after graduation, did ako nag-start 1 year nga gusto ko magtuon pag gitara. Kaya What nakita made ko, you decide? John Frusciante. Wow, okay. And Red Hot Chili Peppers. Ito nga yung mga nawong gestures well nato kara nanganga lubas. Oo, Di na ako, ano kinanot niya, gusto ko sugad. Di na ako nagtikang. balito. Kung ang namamati yan si John Frusciante. Amo ba't yan second guitarist ng Red Hot? Ang pinakasyahan ibang gitarista. Diba? Oo. Pero yan, second nga, di na nagsikat heragod. Okay, may na to sinisering John Frusciante bagan amo ganun bagan na anging gitarista ng Red Hot kay bagan na fill in and space and void kay 3-piece band man lang tira no? Yes, Oh, sir. 4-piece pero ako lang usa lang gitarista usa lang bassist tas ano sa nakanta Ang so drums. bagan aniya feel di dan tito nga song Sakto mga good. song sakto gud ano Kay, and melody niya, nabubuto. I see amo nga na Amo tiya, before ako, di rin tiya blues good nga Balit. guitarist. Okay. Di rin tiya blues. Pero kung ma-search ka na YouTube, kan John Frusciante, tatapat yan John Mayer, tapos John Mayer niya mga makatuwa niya mga influences, mamati ang B.B. King, mga blues artist, Eric Clapton. So, tikat doon ako pagtuon. what do you usually do? May ka mga rituals or ano, you start out with scales or ano bagan may ka nagimo ba nimo bagan imula exercise para bagat pagkakadat gig bagan ready na timo kamot or ano timo mga Hag-gig, kung practice, mo na spend kitan hours daily. mga pera mga 4 hours Depende. Kay danay madali la, depende ka po na. Una, and right after graduation, nag-practice talaga to daily good nga. Ay ako, sinto 3 hours ang aga, 2 hours ang kulop, depende kung tatawagon ako panhugas. Pero kung waray trabaho, dahil nga nangangalimutan ko pag trabaho, kung aada na akong feel, pag-practice, hasta na pasmahon kayo to. So that is 1 year round nga nagtuna ko talaga pag gitara. siguro sunod pamati ko interview ko ikaw na separate Oh. episode para Ito. as a guitarist ngayon kay he's one of the sing pa nga good guitarist din Tacloban. Thank you. No, tapos para at least ang mga aspiring guitarist makakuha ko na ano gano'n niya pagtikang tapos as talaga hapon niya na ano tiya ginihimo. Okay. Sige, hindi naman kita ka nandi. And mamingawon lay ni liwat. Ani mo pagtikang drummer ka ba today? Yep. Keyboards, piano, Keyboards. tapos amat to nagkamayadan drum set habalay. Tinuon ako yung bayaan ko pag keyboards. Musically inclined ka mga tanan ano? Jean Paul, Alfred, ako, tapos may dapaw sa May pa usa. drummer gihap kan amo gihap na keyboards gihapi Clarence. Oh, kaya mo Al drummer gihap, di ba? Tulo kami. Tulo ka Tulo mga drummer. kami nga drummer. Wow. So ano man tiyo drum set dito nag-aaragaw ka mo pagkukan. Dere, actually waray. Kung may adto man habalay ito na practice. So amo la to time nga nakag-practice gihap kami. Kung Ano man, susaliwan lang ka mo Oo, so practice. ganito. Sigunta, kabanda takbog to, waray pa. So, waray pa na practice. Mari nga sala kami to pero may balay. Ayan. Oo, tas danay, amo, babatak na. Amagot mga problema Oo, lagi. mga drummer ano kay magatano nimo pag di mo ring asa nga diri gumawas nga to. Diri po yun. Diri ano? Diri. Siguro papalit ka na ng electronic drums.
Pwede. Pwede na. Sunod na ito. Dito raw. Pero sige, di ko na yung pahalabahon kay ma-request akong duwa nga song. Balik kita recording studio di diha live room. Game. Okay. Lately I was staring at my window, waiting for someone to pass by. And maybe I know things happen for a reason, but I don't know why. Yeah, everybody's telling me, be what you wanna be. Now they're looking at me as if they knew a thing about me. I am what I am. I don't need to please anybody. I am what I am, but I don't care what they say about me. Now I realize that pretending's not that easy. So better set yourself free. Want to keep yourself from the things that makes you happy. You see, everybody's telling me, be what you wanna be. Now they're looking at me as if they knew a thing about me. I am what I am. I don't need to
Hakadamot chika, hakadamot kwarta, di na palupig bisan pag-ian man. Sa kagabi na kadungan duhiya. Welcome back to K-Box TV. Di natin guest, yan ang gabi. Ang Antiparang Band. BG, ganado ba na itong kakanta niyo agin tukar? Ano itong title ito? Kuan, Be Free. Be Free. Kaya Be Free ngayon. Pwede, anong concept and song? Bali ni nga kanta, para inihan mga bagat, ang tawag, dili good ba nakakagawas pa, oo, ha era kalugaringon or ha era comfort zone, kundi la, basta dili pa nera, bagat dili pa behera, confident good gumawas. Pwede ka pera balay. Hindi naman talaga di ba bagat nabipreso la era na dili pagpakitan tao, bagat tanan nga nga kung diin mo kaya maging free. Kamasaya. Katapos, ito nga, imo pag-compose ba? Ano? Bagan, kakano tini mo na imo nga kanta? Kuan, didahan, ang bago palagi pa namon banda, ang bago palan Antipara, bagat nakakadungan lagi pihan anuhan K-Box. Uy, 2011. 2011 or 12. Anay, amo na ba? Aw diri, nahimo ko na tiya bagat ako stikla, tapos didahan, gin-arrange namon, didahan, anniversaryhan K-Box, Haliti Park. So didat namon gin-areglo para may matukar kami nga bago nga composition. Oh, so ganun to kadagmit, hindi mo pag-compose? Baga, usually, hindi mo record songwriting process. Ano ba ya? Gut feel nga may da ka nauna-unaan or may melody nga na suludanay? Ano ba? Kuan, mood. Mood na kung baga kung ano gud akon ginaabat or kung ano sitwasyon. So, nauna ba't lyrics or ang chord progression mo? Ano ba? Depende la. May time may nauna itong lyrics, may time may nauna itong chords. Okay. Ipapakyanan ko yan ano yung songwriting process as a band. Ano? Common mo pag himon lyrics, tas ang melody, tapos ginpapasa mo kan hayra katanan. So, usually may danira gin ko-contribute kada ano tira part of that song. Bagat yung papabati ko na lahera it bugos nga kanta, tapos kung lahera kung ano't era madudugang, kung ano't mo pa yung pang-arrangement. Okay. Papakyanan ako kay Romney kanira, lead guitarist. Nick, mapayang gabi. Sa ano tayong gabi. Originally blues player ka. Tapos yan, ari ka in a band nga very good blues-oriented. Ginano ni mo pag-compromise it or waray ka bias or any kuan? Siguro, di gad masari nga waray bias kay every adlib nga nabubutang core riff, may dagot bahay din blues. Pero most probably, ko-consider ko nga medyo alternative kami. So, kinlilimit ko taksak nga diri ko mahatagin duro nga ang song ha blues. Kaya baka diri naman ito namon baga genre. So, baka compromise lang siguro. After Hibijan makihimo yung song, papabati man hamon, tala, review, perusal, mapag-ana, mayakang kabijan. Kung sugaron tahin what if sugaron tahin di ako ma-adlib. Di naman niya one-time process, sir. Di mo mahimo anin matatapalan in riffs, guitar riffs in just one sit down. So, every rehearsal, may siguro madudugang may iban. Pero basically, the song comes from Vision first. And kakadinakamon for review, dugang, anot mo pa So, di nga ni flavor. Pagka nagyanado kanina nababatian nga tunugan ni mo gitara, pwede ko makita ti mo gears. Amo ni
may naka-polytune nga tuner, tapos may Vox nga wawa. Tapos si Tining, ano niya? Spark Mini booster pedal from TC Electronic. Iya kimbubus ang volume for 20 decibel. At the same time, may dagapon niya guting nga crunch. So usually, nagagamitan ko niya kung naabutang ako ng adlib or na-adlib ako or any guitar riff na gusto ko mabatian ito audience. So natama ko iya para mag-boost ang volume nga magbutangin crunch maguti. Sige daw, pwede natin mabatian. Hindi mo, Kwan? Ano ito nga sinisaring? Pwede ni masaring ba nga meat boost? Okay, yeah. Adi ha, papakita na ni Romney kaniya technique kung nang ginaano pagkada yung mid boost itiya. Usually, gitarista para lumabaw dito sa nga band. Iyan na nga ni time pag-adlib. Mid boost, mid good dito nga frequency. Amot bagat na pa cut dito tunog para diri para mapansin itiya. Sige daw. Ano eh, otro ta. Kanina, amalay na ordinaryo ng song. Kwan? Yan. Sigurado makat ka good didat. In any band nga, bisang pa ito maringa sa dudrungan, pag tamak ito ni Romnick, gawa si Tia, tunog. Usually, adlib ng certain guitar riffs. Kaya nadiri man kita lot na maglalabot at volume for the entire presentation or performance niyo. So, ang mga adlib na part, kailangan ko lotin booster para baka ma-appreciate ang natin nahimo. Yan, naman itong flavor nga ginko ka tira ni Romnick. Ang sunod natin nga gadget, ano ini? Overdrive, obsessive compulsive disorder or drive, OCD, from full tone, drive, dirt, or crunch, pagpabugat na naman sound. Personally, na yun nagyapakinig. Okay. Tapos, hindi ni good baga, may din tutululat yan nabsa, no? May din yung volume, may drive, tapos tone. Ano yung tone? Baliktad pa gud, ano? Kung hain tikad to ha, nga diha counterclockwise, mas na bright ya, mas nanipis, ano? Tapos pagka di counter na dark, nagiging dark at sound. So, in any setting, diri pa preyo permito tiya setting, ano? Iti mo tone. Nadepende gihapon ito, imo amplifier. Iti mo amplifier, dahil nga ni bright, pwede ni mo tiya tone down nga di para ma-mix, mabalance niya, lagyan po na niya gusto ng tone. Sakto ba? Amo na. Sakto ito. Depende agad jet, depende gitara nga gamit, depende amplifier nga yung maging saksakan mo. So every gig, kailangan ka magtimpla. Wala ito standard nga ka-mix ang yung gitara or gadget. Okay. Ang sunod natin, equalizer. Ano, napapansin ko ngayon, may naman mga tape. Ano ini para di rin makopya, balito. Ano ba ini nga mga tape? Sige daw. Anirayakan para ko na di rin makopya. Pero more than that, usually kung gig, level na kung gabi, manit mga gigs ano. Di mo mapapansin kung item na tatamakan. So kung daan ay nasasabod na ako ng equalization, so di ka na nasasabod, di kita nakakamalay, katahuman na niyo gig, nasabod nga ni equalization, malayan nga ni mo tunog na. So, ano akong kinihimo, like nakikita ko iba, na YouTube siguro, yung tatapalan ni Rahin masking tape to safeguard ang imo mixing na di rin malabdan while ka natama on off pati adi. Yun lang. Adi hiya. Flashback. TC Electronic yung delay. Delay and looper, ano? Nakikita ko, delay and looper. Amo di mo ganado yun para hindi mo tunog? Kung damo kat mas maupay ni pero contented naman ako niya. May the looper, kung hay nakaka-practice ako, delay liwat para mas mahulus ito ng gitara. At the same time, may delay ang effect. Yan, para maging wet ang tunog. Sige, makanalan kita kang Jam. Okay, Jam. You're the bassist, di ba? Napapansin ko, Timo, bass, 5-string. So, mas preferred mo ba kontra 4-string? Ano ba? Kaya nung nagkaputin 5-string na bass?
Actually, boss, pagpalit ko yun, amo talaga stuck na lang adto. Pero, bagat, umayo naman gyap kay gusto ko gyap mabarot 5 strings kaysa 4. Kumbaga, okay naman ang 4. Bali, ano man tuning ini? Pares la ba ni tuning it standard nga bass or bagan may da special tuning para 5 string? Same good la, pero aniya 5 strings, aniya ika 5, tuning niya B. Yan, naging bang practicean ko pala ito. Okay. So bali ko na ng standard nga gitara no, kay ini man E, A, D, G. Sunod kun tayo to B. Ini yan baga nagbaliktad nga di na. Okay. Nice. Min, mapapansin ko gihapon timo di. Amo man timo permi set up timo kada gig. Adi nga black tuner niya. Kailangan ko din pero maminti kada may gig. Ini bass compressor para papresit tunog paggagawa sa bakanan niya. Pag magdudoon ako, papresit niya hatagit kumbaga tunog ako na ito. Waray nira na bagat gutiyay dako kay it base importante nga nababatian gud permi nga tanan ng team doon. Ang sunod iti ni bagat dako man ni nga gadget pareho ni kan Romnick dito. Ano ni Ampeg. May dani nga overdrive, may equalizer. Tapos may DI. Bagat DI box gap at the same time ano. Ganado. So, hakuan ba banda nimo as a bass player, ano timo bagat kung natukar ka na kung may composition niyo na ano timo bagat paano timo mahilig ka la pundo or gusto nimo tito nga baga naglalakat-lakat timo kuan o sharing pa when sano bagat mapundo ka la or sano bagat tito nga bagat ma-exhibition kan timo mga kamot. Kun feel ko lang, boss. Like kung may gini mo nga kantay ni Bijin, pamatiyan ko, kung feeling ko butang kung sugadin ni amutak pagbutang. Feel good ano? Nice. Baka nilalat kita ng drummer. Ay, Andy. Kaya nung amo ni mo kimpili ngayon ng instrumento? Kaya may naman pwede mag-bass, pwede mag-gitara, pwede kumanta. Kay takbog to, anera practice na to habalay. So, ang drum set, gimbilin man dito. So, tinuon ako pag drums, nga kutob, okay man hiya. Kay, ang para noon, keyboards mangyap ako. So, nabayaan ko nga rin pag keyboards, tungod, nahiligan ko gud ang drum set. So, yan, bagat nagbabasol gyap ako nga. Back to zero ako kan Keyboards? So, Back to zero, good? back to zero. So, drum set gud na akon ko. Imo mga, siyempre, pagtikang nimo, may pinapamatian. Yun ang mga influences. Mga, sino ta, foreign drummers. Foreign, ang mga, kuhan lagi pakbog to, Nirvana, Pearl Jam. Kung na niya pinamatian na dlaw-dlaw, elementary pala ako. Na-appreciate ko na tihera ng mga banda. Elementary ako. Tapos, pagtikang ko pagtuon pag drums, ko ang good, Red Hot Chili Peppers. Kutob yan na. Hinatun nga rin nila, drummer? Chad. Chad Smith. So, Local, kuan naman, local drummers, particularly at Tacloban. Yun ang bagan. Sigurado. Kevin, Papa, Wawi. Amo tira. Romnick. Ang old school. Pati Romnick. Oo. Ikaw niya, teacher ni niya. Ginaano ni mo ngayon pag, ako na, para man ako nga, drummers kayo ni ibang banda. Ginaano ni mo pag memorize tanan dito nga mga songs nga ginahatag kayo mo, iyugin ko compose, di rin ba nagkakahalo-halo danay dito nga mga palo? Ginaano mo pag-manage ito nga, Kuan? Kung ano rat ginahatag akon, siyon tayo nga na, si Prene Sugad. Iba nga banda, si Prene. Ginkukuhan ko, tutunga-tunga ko lang tatak oras para dere lipong takulo, kumbaga. So ganito, tulog ka banda, o sa kagabi, tulog ka banda taktutukaran. So kaumanin sa, di nagpipinununahunan iba. Kung taktutukaran, dalak na focus sa era.
para di maglipong takulo. Pero ako para ako mga drummer amo gud bagat amot mga usa nga pinakamahupay mga memory. Kay hinumduman na nila ni it mga breaking, it intro, damon duro nga. Magyabit kuwan. siya nga nabubungol. Pero since man di ka man nabubungol pa. Dere. Tapos iba ko. Okay, sige, before niyo to karon it Nightmare, pwede niyo mo introduce kay amon it last song niyo. An ko ni nakato ko ha Manila nga ano ba ito? Dire nangangaturog kay tugudan ka homesick. Bagat gusto ko na umuling ng Hitakloban. Bagat dire nakakakaon ka pintuhay. Charot. Tapos basta bagat din babangungot talaga ako. So, kinabuwasan, pinaman nga ito gitara, tapos nag-trail ako pagsurat, hanakon mga nagkaiinupan, nga bagat diri mo, kaya nagdidinalagan ako, bagat gusto ko gud umuli, pero direct nakakauli. So, amit ang storya gudhan Nightmare, bagat bangugot gud talaga hiya. Okay, sige, di rin natin pag ipinayaon. Balik ta outro ang banda ka Antipara, ang para nira kantangan Nightmare. Rock and roll!
Salamat Antiparan iyo Nightmare nga kanta. Before naton paulion nira, pwede naton masabtan kunahin yung mga shows nga may gusto nila magkita, hindi dia may sangyawan, kunahin nga bar. Every Saturday, adi kami ha Cerebro Bar. Regular kami nga tapos hiton niya naliwat nga June 18 ha sangyawan kanan guliat. So, dili lang kami banda nga matokar nga to. Damo ito nga mga local bands nga matokar. And, yun. Before kami magtapos sini nga programa, we would like to thank PRTV12 para ini nga ira programa nga pasundayag nga in which nga tinatagan ng KBox TV, KBox Studios para i-promote ang mga bands, musicians, visual artists na yan ang mga paragsiday nga ma-share niya ira talents para iyo. Before we leave, magpapabiling kami amon slogan ng kanan KBox Studios in which we recognize, we value, we nurture. Rock and roll. Taga dito ang lugar. Di na papirbibisan ang mga putang. Hakadamot chika, hakadamot kwarta. Di na palupigbisan pag-ian.